Ayan o. Eh. Pangit sa tingnan kasi sa nag-zigzag ba. So, it means na maudlig kayo akong ipon. Eh, dugay ko nakapag-brace kaya siyempre, unahon pa man nato ang mas priority. Diba? So, sa pagkaroon nakalugar-lugar, mo nang naka... Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ayan guys, kakatapos ko lang mo paguman ako trabaho. Ayan, gawas na ko kaya ang schedule na sa mong trabaho karon. Ano lang, tag 4 hours. Pumasok ako ng alas 8 ng umaga hanggang alas 12. Ayan, 4 hours lang kasi wala namang customer kaya umuwi na lang ako. Ayan, dito tayo banda, maghintay tayo ng bus kasi mainit. Ayan o. So, ito banda, tapos dito sa likod mayroong building na hindi pa nakatapos. Yun. Ayan, ito may bus na. Ito may bus. Ayan, may bus na siya guys, sakay tayo dito. Kailangan daw social distancing. Sakay sa bus, kailangan mag social distancing. Sobra kasing init kaya yan. Tayo mag-shake. Yan pala guys, nagpa-brace na ako. Yan na. Wow! Ang pangit pala ng ngipin ko. Pangit ng ngipin ko. Ano to, pinag-ipunan ko talaga to para gaganda din yung ngipin ba. Kasi dati okay na sana ako kaso nang pag mag-vlog ako halata talaga yung ngipin ko na sobrang pangit. Kaya yan. Ayan o. Pangit sa tingnan kasi sa nag-zigzag ba. So, it means na maudlig kayo akong ipon. Oh, come on! Eh, dugay ko nakapag-brace kaya siyempre, unahon pa man nato ang mas priority. Diba? So, sa pagkaroon nakalugar-lugar mo nang nakapa-brace ta. Thanks God naman nakapa-brace din. Pero grabe, sobrang sakit pala mag-brace. Sa pag-gabi, pagpatulog ka na, grabe, sobrang sakit. Yung ngipin mo parang ano ba, binubunot. Ayan guys, padulong na kumuli sa balay. Kaya siyempre, igutom na po ang trabahante. Kapag kayo trabaho dito, sige, tindo. Almost 5 hours. Ay siyempre, nagbisi-bisihan din ako doon kasi mahirap din pag wala kang ginagawa. Wala kasi customer. Ayun. Pato bang nakuha? Sa ano ni siya sa Salmia. There is Al-Mughira bin Shuba. Ayan. Yun. Yung building oh. Likod yan, dyan ako nagtatrabaho. Yan. Actually, ano man talaga, pwede naman lako ng kuhan, gigas trabaho sa balay, kaso lang grabing inita kayo. Kasi nigabot ako sa balay, wala na, mapagod na ako. Maluto na ba, marunong lagi grill. Kay maot pa ta, musa mo tawag kamaot. Ayan, dirita sa Tubangan. Ayun, daming building oh. Daga na kayong building dari Dabita. Ayan, shout out dyan sa
pamilya ko sa Pilipinas. Kumusta po kayo? Ingat po kayo dyan sa COVID-19. At sa mga friends ko dyan sa YouTube. Kumusta ka mong tanan? Ug sa mga classmate na ako sa college. Ayan. Ayan, malakas tumakbo. Oops. Saka siyang patakbo. Peng. Yan guys, ito time check pala 1:25 afternoon. Ayan. Baba na tayo. Ayun. Brother, stop here, brother. Yan guys. Ayan. Niabot na pa doon nata sa atong balay. Gamay na lang ko lang. Kuan magud po sa ngana. Lakawon raman lakon so lakon lang nato sininit. Okay lang yan naman tayo may shade man tayo. Dito guys, so daming building sa likod. Ayan. Yan, shout out dyan sa mga gusto magtrabaho dyan sa gusto magtrabaho sa Middle East. Kung makatry kayo magtrabaho diri, grabe, napakainit. Init kayo diri. Kaya ito, kami mga OFW, ano lang, agwanta pa. Taste din. Ayun. Konti na lang. Pagdating sa bahay, tamang-tama rin, gutom na, kaya kain na. Yan guys, kain tayo. Si Jumar. Ayan. Si Jumel. Ayan. Jumel. Hindi ka na magbilang yung kan. Pangkal mo ng dyan mo. Sabi mo, kumain na yan. Si Madam Marie. Marie, say hi. Hi. Ayan. Janice. Gusto mo daw? Ami. Toyo? Ayan May guys. toyo ako. Mga una ta guys. Ang sudan na mo is May toyo ako sa sinugba ulo. na tilapia. At saka yung Gusto mo? yung shrimp na nilagyan ng flour and breadcrumbs. Masarap siya. Ay. Pwede ako maraikuan di ayo. May maliit dito, Bill. Yung maliit. Ito ba yung niluto mo, Day? Oo. Ah. Bakit beef siya? Beef naman yan. Beef ba yan o baka? Para baboy. Ah, wow. Baka. Yayaman yung mga tao dito eh. Nandiyan na naman tayo. Kain na. Okay na sa'yo, pre. Makita ka dito, pre. Oo. Para makita nila rin ako. Ang sarap ng ulam natin, pero yung mga tao sa Pilipinas, Problema kay Jumar, sisikat ka dyan. Di ba, be? yung mga tao doon sa Pilipinas, wala nga silang kinakain. Kaya ubusin niyo yung pagkain na huwag kayong magtapon. Kahit buto. Ah, And this is our baste. Very cute. Baby, say hi.
No? What do you want? Baste! What is this? Baste! Baste! Say hi. Say hi. Ano ba doon? Nagbago na si Baste. Naipit doon eh. You still remember Baste? Hindi, pwede na umikot na ata eh. Kutsilyo. Gusto ko yung... Asan yung maliit na kastelo? Be, pala ako pero kutsili na maliit. Sino nakakanta ako? Kainin ba to, Day? Ay, hindi to. Tapon na to. Bibi, umalis ka dyan. Lumay, Bawa daw ang bata. Ay, naalin. Wala ko. ikaw na. Alis. Pero ko sumit araw. Siguro man akong mga plans tala. Sagdi lang gudo. Ano na? Lapangan na. Kainan na! Nga naman guys. Si Junior na po. Dapat gana na mo kamera, oh. Sumuta, dato. Pobre. Mabas ko. Ay, marila ka na. Yan na. Baste, let's eat. Vamos, malagi ni. Basta later na. Oo. Saan sa may kapote sa niluto na grill? Masarap ba siya o lami? Perfect. Sa steak ko ngayon. Ano mo rin? Salad pa siya.